Test natin nung Ethernet adapter no mga idol no, kung gigabit ba talaga to no. Speed test natin no. Gamit natin yung Okla no mga idol no. Yan no. Pumapalo siya ng 300 Mbps. At saka yung upload niya umaabot na mahigit 700 Mbps no mga idol no. Ayan no. No, so gigabit siya mga idol, no? Meron kasing ganito na hindi siya gigabit. Naka 3.0 pero 2.0 lang pag ititis mo, no? So, second attempt natin to mga idol, no? So, yan ang mga nakukuha niyang speed test sa plano mga idol, no? Isa siyang gigabit USB to LAN na adapter mga idol, no? Alright, no? Maraming salamat po sa inyong lahat, no? Sa inyong pagsubaybay. Alright. Ingat kayo lahat. Ingat. Maraming salamat po sa lahat, no? Maraming salamat. Salamat sa inyong suporta, mga idol. Bigyan love shoutout sa inyo. Alright? Maraming salamat po. Ingat.